Ngayon, pag-uusapan po natin ang definition of terms. So, reminder po, there are different types of definition, but in research, we use operational definition to define the variables in our own terms in respect to the usage of our research. So, ang gagamitin natin sa research natin, gagawa tayo ng research ay tinatawag na operational definition. Kasi sa alam ninyo, maraming klase ng definition, types of definition. Pero sa purpose natin ito, sa research natin, ang gagamitin natin definition na yung tinatawag na operational definition. So, what is operational definition? So, ito ang kanyang definition. Makes the abstract qualities concrete. It describes the observable characteristics of a variable, the things that the researcher can observe or measure directly the things you can see and measure are visible representation of the abstract qualities. So, according to McKinley. So, operation, operational definition ay ginagawa natin concrete. No? Ginagawa natin concrete kung yung terms na gusto natin gamitin sa ating research. So, ang gagawin natin dito ay sinusulat kung ano yung kanyang characteristic no ano yung gamit niya sa sa research no sa as variable so again no ulitin ko ano yung kanyang characteristic o gamit sa research na inyong gagawin okay so yan yung operational so what to define no what to define ito no identify mo yung terms na nasa na nasa title mo then identify the variable in your research ano yung mga respondents no yung mga um, technical terms yung mga variables no yung mga topic mo identify the treatments and measure measurements so ano yung gagamitin mo measure of central tendency um, or ano yung gagamitin mo na measurement no para ma-analyze mo yung yung data then identify technical terms ito yung mga teke kasi sa for example in FBS food and beverage servicing meron silang terms na sa kanila lang no na pwedeng ilagay sa defini definition of terms so ang gagamitin niyo doon ay tinatawag na operational definition so yung mga unfamiliar terms no so ito yung mga i-define ide mo so um, meron tayong example So, teacher strategies in mathematics. Ito yung title. Tapos, ito yung definition of terms. Ito hanggang dito. Sample lang ito, no? So, sa jigsaw strategy is an approach to teaching in which the students are divided. So, this is according to his research. Ang definition na ito ay according to his research, ang gamit sa kanyang research. Hindi to basta-basta na kinopya lang sa dictionary o kinopya sa internet. This is on your own research according to your research. Okay, lecture method. Of course, meron kang pagbabasihan, gagamit pagbabasihan mo yung internet, yung libro, yung, yung sa dictionary. Pero, um, ang gagamitin mo talaga, yun yung pagbabasihan mo. Pero, ang gagamitin mo talaga kung ano yung gamit ng terms na yan sa yung research, papaliwanag mo dito slow learners slow learners are students who learn more slowly than their peers so do not have disability requiring special education so ito yung mga ah uh, mga definition of terms tawag dito is operational definition okay so ulitin ko ang gamit sa research na gagamitin mo. Ano yung gamit, no? Hindi ka magbabase sa dictionary or sa... Uh, gagamitin mo as basis, pero hindi mo yan ika-copy and paste, no? So, think that's it. That's all, no? Thank you for listening and subscribe. If you have some questions, just comment below.